welcome back ulit dito po sa aking YouTube channel. At ngayong araw po, andito po tayo sa mga Tarem sa Barangay Bantukaling at kasama natin sila Ma'am Nancy, Ma'am Carmen at si Sir Paul. Ayan. So nag-deliver po tayo ngayon ng 10,000 fingerlings kay Ma'am Carmen at kay Sir Paul. At syempre si Ma'am Nancy, dati na po nating customer pero nakilala kapitbahay. Ano yun Ma'am, ni-recruit kay ni Ma'am Nancy? Sa kanya kami kumuha ng idea and then iyon ni-refer na at the same time 'di ba nakita ka namin nung na what a coincidence nga 'di ba pagdating namin, so yun doon na saktong-sakto siguro nakilala ko si Sir sa kakanood niya ng YouTube. Kaya sabi ko si Sir alam ko vlogger to sabi niya alam ko vlogger to, napapanood ko to sa YouTube sabi niya, kaya yun tinawag ka niya na yung pinakita niya ito. Ayun. So nung araw kasi na yon guys, nagpunta din ako kay Ma'am Nancy kasi pinapakita yung kanilang concrete pan. Dahil nga successful na rin sa pag-aalaga si Ma'am Nancy and mag-upgrade sila. Sino mga upgrade Ma'am Nancy? Si kapitbahay nyo? Kuya Insyong. Ayun, ayan, shout out kay Kuya Insyong. Kapatid niya. Kapatid din pala nila kasi. Siya yung pinakapanganay. Yung dating kulungan kasi ng baboy ay i-upgrade nila at gagawin na nilang fish pan. Concrete pan, sorry. Siyempre, ginaid natin sila kung ano yung tamang setup. At siyempre, dito, tignan nyo po ang kanilang 710 by 10 meter na earthen pan. Ito po ay pinahukay nila. At kasalukuyan may laman po siyang 10,000 na fingerlings dahil ilagyan po natin. Plus pero kung 500. tutusin, kasya naman dito ang 50,000, mga ganun 60,000. Dali sir Joke lang po, ayan. So, syempre, may mga nagtatanong at mas maganda, itanong na rin natin to dito po sa ating mga kaibigan kung magkano daw ang gastos bago magsimula sa negosyo itong keto farming. So, tanungin natin si Ma'am Carmen at saka si Sir Paul kung magkano lahat-lahat ang gastos nila sa pagpapahukay ng gastos dun sa kanilang deep well, sa tubig. Lahat-lahat na, Ma'am. Almost 150,000 pati fingerlings na until now. Kasama na lahat-lahat doon pati yung pagkain, yung mga syempre mga expenses doon sa mga pagpapakain ko doon sa mga nagtrabaho, ganun, kasama na lahat-lahat doon. 150,000. Yes. Itong sapan na to, ano pong ginamit na panghukay? Bako. Opo, yung maliit, 1,400. Ay, maliit. So, ibig sabihin may maliit na bako, may malaki pang bako? Maliit lang po ginamit. Kasi maliit. Hindi daw makakapasok dito yung malaki. Tsaka mas maganda daw kapag maliit. Kasi alam ko 2.5 ang per hour ng malaki. Yes, pero yung maliit 1,400 per hour. Then nagawa ito ng 3 days and 3 days siya natapos. 3 days and 3 hours. 3 days and 3 hours. Existing. Yan, sa water pump, magkano po yung water pump natin, Ma'am? 13.5, that is diesel. Diesel, 13.5. Yes. And then yung tubo niya? Yung tubo niya, umubos ako dyan ng 12,000. Kasama na lahat yung ang tawag nito, yung mga pyesa, yung mga tubo na ibinaon, pati dun sa labor. Madali namang hanapin yung tubig. Ay naku, mahirap hanggang ngayon po, Pero sabi nila, okay na rin naman daw yan kasi pandagdag naman daw po And then, syempre, yung mga the rest, yung mga gamit din dun sa pump, kasama na rin dun lahat. Kaya yun. Hindi, maganda yung pag-umpisa ng ganito kasi actually, first time namin, no? So, kumukuha kami ng idea from you and from my... Actually, mag-harvest na si Ma'am Yun ang aabangan ng ating mga sila, kaya gusto ko sanang makita kasi ako, to believe ako kaya gusto ko sanang makita. Kaso, itinapat na wala kami. Kailan ba mag-harvest, Ma'am? Sa 14 po, sir. Ayan, sa May 14, mag-harvest po sila. So, dapat nandun tayo. I-video natin yung kanilang pag-harvest. Sir, ito, di ba nilagay ngayon yung fingerlings, no? So, mga how many months bago makapag-harvest? Ito, mga 3 months, marami nang ma-harvest. Actually, si Ma'am Nancy, ilang months na si Ma'am Nancy? 3 months, sir, nung March 7. Oo, nag-3 months siya March 7. Pero may ma-harvest na. Pero hindi extend pa sa ano. Ngayong mahal na araw, pwede pang 1 month na to, sa mahal na araw, no? Oo, yun. Ay, marami na kayo mahuli dyan, pwede nang i-prito.
Wag muna. Maambot sila. Pwede na natin pagpiyesa. So, sana, pagka makita ng mga anak namin sana, hopefully na maging, ang wish ko kay Lord na sana, magtagumpay itong, itong fish pan na to, na i-bless ni Lord, na sana magtuloy-tuloy forever. Until mawala kami mag-asawa, mapakinabangan ng mga anak namin, sila na yung magmamanage or kasi hindi natin alam ang buhay, di ba? So, someday mawawala ka, at least, ito siguro yung iiwan namin sa kanila na pagkakabuhayan. Pamana agad. Bali, ang nakaisip po nitong Hito Farming, si Sir Paul pala. Yes, kasi siya yung mahilig na mag-YouTube. Before, nag-YouTube siya lagi tungkol sa kambing. Tungkol sa kambingan. So, medyo hindi siguro yung kambing sa amin kasi instead na lumago, nawawala yung iba ganun so, ngayon, itry namin ito. Hindi kasi, yan ni Sir yung kambing. Yes, kumuha kami ng idea dito sa mga nag-uumpisa. So, hipag ko. So, hopefully na maging successful. And Yan. alam ko rin naman na lagi kayong nandyan para Yes. from time to Successful yan. time. Yes. Dahil malit lang na kapital din yung 50 mil pero kung talagang ito total natin, yung pag napalaki natin lahat yan, Yes, malaki po yung income dyan sa Hito Farm. Tubong lugaw ika nga, sabi. Yung mga anak namin kasi medyo nagda-doubt pa sila. Kasi hindi pa nila nakikita. So sabi ko, pang umpisa, i-try mo natin muna sa maliit. And then kapag nakita nila na nag-improve at medyo success naman, malay mo, Mag-expand. naman Kasi sila. hanggang padawin mo pa rin. Hanggang doon yan, hanggang doon sa Ipapabako na naman. Tulay na yun, hanggang doon. So, baka gusto nilang lagyan ulit. 200,000 na sana. Etong kabila. Ay, hindi na sir. Hindi na yan. So, bibilihin na ni Sir So, yan. inaantay namin. Magkano sir? Kumita. Inaantay namin na ibenta yan, yung na yan. Para kung halimbawa, matagal na namin inaawitan, kaso mukhang pinag-iisipan pa. Ayun, at least gayon guys, alam niyo na po kung magkano po yung pwedeng maging kapital. So, 150 yung nagastos po nila para magkaroon ng 710 by 10 meter na earthen pan. So, syempre magkakaiba naman ng presyo. Malay nyo sa lugar nyo, 1,000 ng per hour, di ba po? So, hindi pare-pareho. So, yun na estimated lang. Oo, hindi pare-parehas po kasi Hindi yung po iba. kasama yung feeds pa. Wala Yan. pa yung so, syempre, feeds. yan ang aabangan natin dahil dito sa ating channel, i-update namin kayo hanggang sa mag-harvest si Ma'am Carmen dito sa kanilang Hito Farming. At syempre, hanggang sa mag-expand po sila. Yan. So, bago tayo magtapos, baka may gustong ipa-shoutout si Ma'am Carmen, Ma'am Nancy, kaka si Sir Paul. Yan, shout out po Shout out sa mga nasa Dubai. Yung si Dondon. Tsaka Pearl. mga anak namin Si sa... Pearl. Mga Si pinanser. Perjo, yung financer. Perjo and Sulaiman. I know you are, Sulay, thanks for everything. I know you are our support for this one, for Pambili this ng fish feeds. pan. And Pambili ng feeds. hopefully, ibulong mo na kami dyan sa... Pambili ng feeds. No. Tapos yung anak namin doon sa Canada, Canada. si Mindang, si Benok, and sa Greece, si Alma, and Panos. How are you there? There. Si Ma'am Nancy, baka may gustong i-shoutout. Shout out ka. Yan, shoutout po sa mga natin. Shout out din po pala sa sa mga kasama namin sa simbahan and Yung sa mga Zumba LGSK Zumba Yung mga Girls. Zumba girl. We are here now. Ayan, siyempre shoutout din kila Ma'am Gina, kay Sir Jano. Yan, aabangan natin yung kanilang harvest dito po sa kanilang Hito Farming business. Dito po sa mga Tarem, Pangasinan. Yan, I hope nagustuhan nyo po yung video na to. Pwede nyo i-like, share, and kung bago lang po kayo sa channel na to, don't forget to click subscribe button and bell icon para lagi po kayo updated sa mga susunod ko pang upload videos. Yes, Thank you po and here God we bless go. and God happy bless us farming all sa and lahat. keep safe everyone. Farming.